Hello, what's up? This is reignmanguerra and this is Tech Dyaryo episode 2 ngayong January 2024. Para sa ulo ng mga balita, sa Giz Guide, wait, what? Realme Note 50s Philippine early bird price is just 2,500 pesos? Pinakamura na ba itong budget smartphone na maaasahan at magagamit? From Realme! Pag-usapan natin yan. Sa Unbox.ph, Vivo Philippines teases Y27s as its first release for 2024. So, another Vivo budget smartphone. Budget nga ba? Let's see. Sa WCCF Tech, Snapdragon 8 Gen 4 running in an engineering sample supposedly ran Genshin Impact for 45 minutes without running into stability issues. So, the upcoming Snapdragon 8 Gen 4, kaya na daw i-play ang Genshin Impact sa 1080p, hindi 720p, 1080p, full max settings, 60 FPS. Wah. Teka, basahin natin yan. And finally, sa notebook check, Snapdragon 7 Plus Gen 3 leak hypes up performance of rumored Poco F6 bound chipset. So, interesado ko sa mga topic na to. Pag-usapan na natin. Let's start! Sa Giz Guide sa panulat ni Peter Jan BJR Kogo. Wait, what? Realme Note 50s Philippine early bird price is just 2,500 pesos? Yes. Nabalitaan niyo na ba yung tungkol dito? Itong Realme Note 50. Hindi rin naman siya pipitsugin basta-basta. Although, nasa low-end category siya. But, at 2,500 price tag, let me show you. Ito ang possible na itsura niya. Hindi po pangit hindi yan mukhang budget. Actually, mukha siyang yung dating Pixel phone. Yung una yung Pixel 1, Pixel 2. Yung panda style na kulay. Parang ganoon siya. So, may konting style naman at hindi naman mukhang cheap yung itsura. That's Realme, okay? Realme Note 50. Ito pa ang possible na itsura, okay? So, ang magiging regular price talaga niya is 3,600 pesos. Pero sa early bird price, that means malamang first 1,000 or basta starting sa TikTok, mauna sa TikTok, January 23, malamang kahapon kasi malamang maipost to 24 itong video na to, so kahapon. So ngayon 24, malamang sa Shopee naman. Sa Shopee, January 24, mabibili siya ng 2,500 pesos for a limited time only. So limited time is gano'n kaikli yung limited time na yun. Realme Philippines earlier announced that on January 23, 2024, ito yung sa TikTok, at 7 p.m., those who are interested in buying the Realme Note 50 have the chance to grab the handset at an even more affordable rate. From 3,600, the Realme Note 50 will be priced as 2,500 on James Afante's TikTok account. Yung kilala yun, but yan, siguro kilala niyo yan, mga mahilig sa TikTok. So, 7:30 p.m. po yun, January 23. Sa Shopee naman, the next day, there will be a mega discount voucher worth 1,071 upon checkout to reach 2,500. So sa Shopee, the next day, baka tonight, makikita nyo siya 3,600. Magiging 2,500 siya kapag na-checkout nyo na at hinanap nyo yung voucher pa lang. Okay, so makikita nyo siya 3,500 or 3,600. I-add to cart nyo muna, then hanapin nyo yung voucher para pagka-checkout nyo, hanapin nyo yung 1,071 pesos na sinasabi rito. Yes, and saka nyo pala siya makukuha as 2,500 pesos. Doon pala makukuha yung discount. So, try nyo lang, just in case. So, goods to. Again, sa TikTok, nag-start na siya noong January 23, and tonight, 24, January 24, makukuha nyo, okay? To learn more about the device, there will be a live stream on the official TikTok page. Gusto ko malaman yung kanyang specs. Hopefully, meron dito. 6.74-inch LCD na IPS panel. Good. 90Hz screen refresh rate. 2.5. Meron ka ng 90Hz screen refresh rate. 720. Nga lang yung resolution. Pero that's not bad. 90.30% screen to body ratio and the mini capsule mode for charging and other notification, whatever that is. Hindi naman yan gimmick yan, I'm sure, pero doon tayo sa mga makatotohanan. For the specs, the device runs with the 1.82 GHz 12 nanometer Unisoc T612. So Unisoc T612 to, so expected natin talaga, pero this is I believe mas malakas to sa Unisoc T606. Number pa lang kita na natin T612 na siya. So mas malakas po ito sa T612, pero mas mura siya. With Mali G57 GPU, so sinasabay na ngayon ni Realme ang price tag ni Itel. So, ang ganda ng ginawang trend ni Itel, Inumpisa ni Itel ngayon, napapasubo na yung ibang brand like sila Infinix, sumunod agad sila Infinix and Tecno, and now, Realme. And kasunod yan, since Realme is under what? Oppo.
So hopefully, malay mo si Oppo, di ba? Pero hindi siguro. Ano ba ang budget version ni Vivo? Yung alam ko, Vivo budget version yung mga Y series nila, no? Tama? So hopefully, kasunod na rin ito sila Vivo. So, yun. Hopefully, pero I'm sure hindi agad yan. Kung hindi man sila tabla ng ganito, na feeling na hindi threat yung ganyan kamura, hindi bayan natin. Tayo naman na mga may hilig sa mura, papatulan natin itong mga to. Siyempre, this is from Realme. Again, Realme po ito, ha? Hindi po ito pipitsugin brand din naman. Mali G57, 4GB po yung RAM. Not bad for the price. RAM expansion, hindi tayo interesado dyan. 64GB expandable storage via micro SD card slot. So, 64GB. Okay? So, 464 siya to 5,000 mAh battery na po siya at 10 watts yung charging. So, may kabagalan lang yung charging but that's okay. We are talking about 2,500 pesos or 3,600 pesos so kung regular price yung mabibili na smartphone. Completing specs, the device also features a side-mounted fingerprint. 2.5 or 3.6 kung aliman doon ang pagkabili nyo. At least, within that, may fingerprint na. Usually, walang fingerprint sa ganyang price dati. Single speaker lang, dual band Wi-Fi. Hopefully, mayroong 4 GHz and 5 GHz din kasi T612 ito. 4G LTE, Bluetooth 5.0, GPS, dual SIM slots, Android 13, Realme UI T Edition. Ano yung T Edition? Hindi pa ako nakagamit kasi ng Realme app. So, T Edition. Skin optimized for its Unisoc chip. So, yan. Link nito sa video description in case na interesado kayo. Yan po possible na itsura niya. Yan and yan. Okay? Link sa video description. Lipat tayo sa unbox.ph sa panulat ni Unbox Stuff. Okay, hindi nakalagay yung author. Vivo Philippines teases Y27s as its first release for 2024. So, ito ang possible na itsura niya. Okay? Common, may konting design yung likod. Siguro, reflective ito sa ilaw or yung pag ginagalaw mo, nagalaw din yung design niya. Ito pa itsura. Ba't parang iba dito? Ito may camera, no? Ito wala. Ito, Y27 lang. Ito naman, ang may ganito na sa camera is Y27s siguro. Ito nga yung Y27s. So, possible specs, hanapin na muna natin. The Y27s will have a textured back panel like its predecessor. 8GB, 256GB na storage at RAM. It is said to rock a Snapdragon 680. Yeah, not really a good sign, 680. But ilang mga units na na-review ko na may Qualcomm Snapdragon 680, lahat pangit. Walang good. Never nagkaroon ng good experience sa 680 for some reason. Mas pipiliin ko pa mag G80 kaysa mag 680 or lalo ng G90 na mas goods. But 680, not really a good experience on my part. So, nakita ko 680. Pero sabi daw nila maganda daw optimization sa Vivo skin or UI. Let's see, maybe try ko kung pasok sa budget or maisisingit ko, try ko i-review to para sa inyo. Abangan nyo lang sa main channel natin sa Kotman YT, which should offer better performance over Y27 Silo G85. Nah. Pero of course, bibigyan natin ng chance. Hopefully, ma-review ko nga siya. Mas better daw sa Hilo G85. Okay. Cool. The Y27 have a better display that includes higher refresh rate at 90Hz. In fairness naman, expected to run a 50 megapixel camera, side-mounted fingerprint, and 5,000 mAh battery. 44 watts charging. Maganda to. 44 watts charging. Okay. Walang pricing, wala pang availability. So, abangan na lang siguro. Pero at least may idea na tayo. Si Y27, ang possible na specs. Pricing na lang at availability ang kulang. Lipat tayo sa pangatlong balita. Snapdragon 8 Gen 4. So, hindi pa ako nakakahawak ng 8 Gen 3. Magkakaroon na ng 8 Gen 4. Running in an engineering sample supposedly ran Genshin Impact for 45 minutes without running into stability issues. For context, bakit special to si Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4? Kasi ito yata ang kauna-unahan na Qualcomm Snapdragon na gagamit ng Orion cores. Custom Orion cores. I think hiwalay ito na ibang technology ito sa ARM. Kung tama ang memory ko, correct me if I'm wrong. Ibang technology ito sa ARM, hiwalay ito na company, I believe. I'm not sure kung na-acquire ni Qualcomm ito, nabili nila, or partnership lang ito. But, hindi ko na siya matanda, last year pa kasi ito news eh. But, yun nga, abangan natin kasi, ito daw, ang parang, base dun sa unang nabalitaan ko, ito daw yung talagang tatapat at makikipag sabayan sa ganda ng performance ng lahat ng Apple Bionic chips na bago. Ganon ka-promising sila.
So that means kung maganda na sa inyo ang current na ito, Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1, 8 Gen 2, 8 Gen 3, ito currently yung 8 Gen 3, maganda na, halimaw na yung performance, abangan nyo daw ang 8 Gen 4 kasi dun talaga siya hihiwalay. Pero in my opinion, okay, to be fair, usually yung mga first attempt, first generation, di ba? Alam mo yun, mga enthusiasts, mga tech enthusiasts dyan, usually, yung mga first generations, iwasan nyo. So, dahil ito ay first generation ng Orion cores, I don't think, hindi mataas ang expectation ko, to be fair. Pero I could be wrong, and okay lang na wrong ako. Ibig sabihin kung tatalunin niya na, ibig sabihin, ang ganda pala, almost perfect na performance na ibigay, sobrang baba lang pala kumonsumo ng power, ng battery, at hindi nag-render na sobrang init. I'm happy to be wrong, okay? Pero, sa experience ko, sa tagal ko na sa, dito na ako tumanda sa technology, high school, college, puro na lang, ito na lang puro mga technology ang inaatupag ko. Sa experience ko, first generation na mga technology, talaga, daming issues. Yeah. But, we'll give it a chance. Again, like I said, I'm happy to be wrong kasi kung ibig sabihin kung mali ako at maganda pala, good. Panalo tayo mga consumers dyan. Tayo makikinabang, if ever man. So, yun. Base rito, actually meron siya, ito. Dito, ito yung nag-leak ng info about sa Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4 sa Twitter to si Mohammed, di ko sure sa pronunciation, Farido Fanani. So, nakahawak daw siya, allegedly, ng Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4 at nailaro niya sa Genshin Impact for up to 45 minutes with 1080p resolution. Kasi usually, sa mga smartphone is 720p lang, then pwede mo siyang isagad sa 45 fps to 60 fps and then naka-max. Pero usually 720p lang yon. Hindi po siya 1080p. But this one, pinagyayabang na kaya niya 1080p. So, malamang parang first time na ang Genshin Impact magra-run sa 1080p. So, hirap na hirap na smartphone natin 720p na i-max settings. Pero 720p lang. Imagine, ita 1080p at i-max settings. At nalaro niya daw ng 45 minutes straight without stability issues. At naka-blurred nga. Hindi kaya sa Japan ito. Parang Japanese eh. May pa-blurred pa eh. But it doesn't say kung ano, actually hindi dito sinabi exactly kung ilang FPS yung na-accomplish na-reach ng masasabi lang dito 45 minutes base dito yan eh. Korean yata to na writings, no? Korean ba to? Balik tayo sa original 45 minutes dito sabi at 1080p resolution without exhibiting any stability or performance issues. Since Genshin Impact is slack at 60 FPS, the game likely ran at that frame rate, delivering a smooth gameplay experience. Whew! So, actually, first time din yata na umalis sa Adreno 700 series si Qualcomm. This is the first Adreno 830 na Adreno 750. So, ito, nasa Adreno 700 pa po si Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3. So, ito ang kauna-unahan na Adreno 800 series. Adreno 830. So, unang Adreno 800 series at unang Orion cores. So, promising, yes, I know. But ayoko muna itaas yung expectation ko since first gen ito. Sa second gen, usually dyan talaga maganda na. Gumaganda, napupulido na kasi doon na nagagamit ng general public. Doon na yung complaint na makakapag-report na ng mga issues. And then doon pa nila ma-fix yung mga bugs possible na mga hindi nila na-encounter before. Saka pa lang yun naaayos. So, mas maganda talaga lagi second gen. But still, excited pa rin ako na makita in in person or kahit na mga reviews lang muna, yung actual na reviews pag na-release na to sa mga actual na mga smartphones, performance ng Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4. Overall, the Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4 shows tremendous promise, but we will wait for the commercial shipments to come through to see how Qualcomm's upcoming flagship SoC holds up against competition. The MediaTek is also preparing its 3nm champion, the Dimensity 9400. So, of course, Dimensity 9400 ang magiging pantapat
sa 8 Gen 4. Kasi currently, ang 8 Gen 3, ang tinatapatan niya is si Dimensity 9300. Both, hindi ko pa natetest. May paparating actually na 8 Gen 3 this week. Yung Red Magic yata, I'm not really sure kung 8 Gen 3 yun. Ipapadala kasi doon, yun yung kaunawan na ako pang na 8 Gen 3. But 9300, I'm not sure kung kailan ko pa ako makakahawak nun. Pero abangan nyo na lang sa Qualcomm YT channel, link sa video description in case na hindi nyo alam na may second channel pa ako or main channel. Actually, ito yung second channel. Main channel ko is Qualcomm YT doon, ng mga reviews and mga tips and tricks ng Android. Yun. And finally, sorry kung napahaba natin ng video. Last na to, promise. Galing sa notebook sa panulat ni Richie Rocks. Snapdragon 7 Plus Gen 3 leak hypes up performance of rumored Poco F6 bound chipset. So, ito ang possible daw na maging chipset ni Poco F6. Yung base variant, yung vanilla variant. Poco F6. The 7 Plus Gen 3. So, mga possible na pwede nating expect is si Snapdragon 7 Gen 3 is underclock version ni Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. So this means expect natin na hindi ito lumalayo sa performance ni Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. Kung malapit siya sa 8 Gen 2, malamang mas malakas siya sa 8 Plus Gen 1, which is yun yung pinaka at least maganda, stable talaga na chipset kasi dun sila bumawi. Basta yung pinaka naging popular na magandang, parang nakabawi ba sa ganda ng performance si Qualcomm sa 8 Plus Gen 1. Kung better itong si 7 Gen 3 kay 8 Plus Gen 1 and slightly lang siya na slightly weaker lang sa 8 Gen 2, aba, napakaganda ng Poco F6 sigurado. And Poco F6 will be launched around, I believe, is according to the leak, the Snapdragon 7 Plus Gen 3 is tentatively scheduled to launch in March. So kung January, may 2 months na lang, di ba? Konting hintay na lang. So kung hintayin nyo, makakapag-ipon pa kayo, wag muna kayo magpalit ng smartphone nyo, abangan nyo to, baka napaka-promising ito, baka lang, hindi rin naman 100% sure, pero baka ito ang hihintay nating high-end na mid-range chipset, kasi hindi naman siya flagship so mid-range, pero high-end level category na siya. So yun, tapos ito pa pala, meron pa pala ito na jumpan ko with that in mind, the 7 Plus Gen 3, so yung may plus version naman kung kanina Snapdragon 7 Gen 3, mas mahina lang ng konti sa 8 Gen 2. Ang 7 Plus Gen 3 daw is, sabi dito can be expected to deliver better performance than last year's 8 Gen 2. Wow, yung mga mid-range ngayon, nilalagpasan yung mga flagship ng last year. 7 Plus Gen 3 will be better than Snapdragon 8 Gen 2. Ano ito? Pero syempre, hindi nga daw niya kayang talunin ng 8 Gen 3, of course. Syempre, ibang level ng 8 Gen 3. But, kayang talunin ng 8 Gen 2? Ang aking Samsung S23, tatalunin na ng 7 Plus Gen 3? Look, like I said, doon sa sinabi ko sa isang post ko sa Facebook, ito talaga ang 2024, I believe, ang golden era ng mga malalakas na smartphone and chipset. Ito yung start. The 2024, then 2025, 2026, we can look forward na talaga. 2024 talaga ang pinaka-boom, I believe, ng totoong gaming level na chipset kahit na nasa mid-range lang at totoong gaming level ng smartphone overall. 2024. So that is why i-recommend ko sa inyo na please choose your smartphone wisely. Kung ano man ang bibili nyo, mag-upgrade kayo this year, make sure na dito kayo sa bibili nyo. I'm sure sasakit ang ulo nyo kakapili. Ito na lang kaya. Hindi, mas maganda na to. Sabi ng vlogger, ito mas maganda. Anyway, choose wisely na lang. Iwan ko yung link dito sa video description. I'm sure curious din kayo basahin. Madugo naman may mga export cortex pa. Ayoko nang yung gugulo lang. Sinimplify lang natin para mag-guess nyo agad yung articles. Yun lang, hinighlight ko lang yung gusto kong topic na part, okay? Anyway, kung gusto niyo yung mga ganito, nagchichismis lang tayo sa mga tech news, mga current tech news, and possibly mga maagang announcements sa mga smartphone na i-release in upcoming mga susunod na araw. Please, consider nyo mag-subscribe, like, and share dito sa Tech Dyaryo. So, I am reignmanguerra and you're watching Tech Dyaryo. I'm out. Balik kayo